seconds remaining. 5 seconds remaining. 5 seconds. Geniuses turn to ban. Remaining. 5 seconds remaining. 5 seconds remaining. VG Gaming's turn to pick. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. 5 seconds turn to pick. Behold the horn of darkness. VG Gaming's turn to pick. Juggernaut. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. 5G Gaming's turn to battle. 5 lang. Welcome back here to the Kuya Nick's page. And this is the coverage of MTL Chengdu Major. Last game. Sure na to. Sure na to. Wala nang batumpik-tumpik pa. Dito na talaga natin malalaman kung sino yung mga kalaban ng ENC. Evil Geniuses vs. VG Gaming. 1-1 po. Game 3 na nga tayo. Umabot pa nga tayo sa game 3. Kahit na nung game 2 talagang yung game pabor na sa side ng VG Gaming. Yan. Samahan niyo muna kami. Pero isang pagkakamali ng VG Gaming, doon nabaliktad lahat. Pero bago yan, syempre, papakilala muna ulit kami sa mga bagong pasok. Oo.
Kami ang mga magiging shoutcaster nyo for this game. My name is Norena. And I'm Dainara. Hashtag Carbonara, di ba? Ginugutom lang namin kayo, guys, gabing-gabi. Carbonara. Siyempre, gets nyo naman na siguro bakit Carbonara. Eh, pero ano, habang ano, nakita naman natin agad, eh, wala, sayang, hindi pa tayo naka-live kanina. Oh. Nung pagkakita ko nung Magnus, walang alinlangan, nag-jug agad na paano ako. Nung nakita ko yung Magnus, jug, PA, jug, PA, jug. Bigla nung ba siya jug? Oh, ang ganda rin ng Rubik pick. Pero Vici Gaming, dito, Night Stalker naman sila, tsaka Rubik. Pero kasi hindi pa natin alam kung ano tong Night Stalker din ito eh. Pwede pa nilang super flexible kasi ng Night Stalker na yan kapag ka hindi siya kita o block na block. Kapag kapinik siya eh, pares kayo. 10 seconds remaining. Hindi, joke lang. Huwag kang umano sa akin, gutom ako ha. Tapos ni Vivian, tapos ni Vivian. 5 seconds. Yes, tapos ni Vivian. Tapos ni Vivian kami guys ha. Oh, after nito ha, wala muna mga PMPM ha. Walang awat. Gutom kami. Walang awat. Tapos ni Vivian to. Isang lechon silog, tsaka chicharong bulaklak agad. Oh, gusto ko yung chicharong bulaklak. May chicharong bulaklak. Sunflower. Gawa sa sunflower. Pwede mong gawa sa roses kung gusto mo. Ayoko naman. Grabe ka naman. Wala kasing carbonara doon sa tapos ni Vivian. Pero yung ganda dito, ng draft ng Evil Geniuses. Nag-all-in sila ngayon sa Juggernaut. Kumbaga, may buff from Magnus, meron ding armor from Leech. Yung, talagang pansuntukan. Kumbaga. Lalaban ng suntukan ngayon itong si Kuya mo, Arthur. At saka, mas okay yung draft ngayon ng Evil Geniuses kasi yung hero na ni RTZ ngayon, mas maaga siyang mag-online compared sa last two heroes. I love you dun, oh. Ay, wow. Thank you, Yan. Maraming salamat sa 10 stars. Ano kaya mo kapag nag... Malabong mangyari yun. Magtatay nga kami. Magtatay po kami, magtatay. Richel Ian Caloyan, shoutout sa'yo. Tsaka si Gary J. Truita. Hindi kami mag... Grabe yun. What are you doing, stepbro? Ang mangyayari doon. Ano ba kayo? Ang daw yung tura nung ano na pag nagkaanak kami. Sabi, malabong mangyayari yun unless no, magaganon tayo. What are you doing, stepbro? Diba? Hirap nun, my God. Straight to the bottom with you. Oo, oh, no? You don't have the sand. JRR RMS, Quenic Mabati daw from Dubai. Yeah, shout out sa'yo, tsaka mga tropa natin dyan. Hi, kay Joaquin Padilla. Guys, make sure dyan din na nakashare na kayo ng ating live stream. Mga nagko-comment dyan, no? Wala ka share, bad. Drop nyo yung insights nyo and at the same time, share nyo na din yung ating Benjo Gonzalez. Yan, shout out din sa'yo, Benjo Gonzalez, tsaka daw kay Gian Paolo. Yan. Ayun, nag-comment si CL Paraiso. Shout out daw sila ng jowa nyo. Ikaw na mag-shout out dyan. Ikaw yung best na taga-shout out natin pag ganyan yung mga comment. Shout out sa inyong dalawa ng girlfriend. 5 seconds. Shout out sa inyo dyan. Shout out sa inyo. Okay. Next comment tayo. Next comment. Hindi, kinaano lang natin yung gabi natin. Kasi syempre, it's been a long day for sa lahat, TD caster. And hindi naman tayo pinahihiya ng pinanom ng kinakas natin ngayon. Beautiful dots. Di ba, sana kung yung game 1 one-sided, game 2 one-sided. Hindi, napakaganda. Lalo na yung pinakita ng EG. Di ba? Uy, alak na naman. Ano, sabi mo, lakas mo sa akin eh. Baka maging ward na naman yan si RTC. Huwag naman sana. Shoot down ng ilong. Hi kay Vincent! Ayung director natin dito, meron siyang compilation ng ilong ko kada magkakasta ko. Ay, totoo ba? Meron. May album siya. Patingin nga kami niyan mamaya, Direk. Pag siya yung TD, tapos ako yung magkakasta. Yung ilong ko kinakrap niya pala. Eh, tingnan mo, may nag-i-love you rin sa akin, no? Kiling! Kasi lalaki. Yung lang. Hi, kay Kuya Jernald. Hello sa inyong lahat dyan. Ren, ayan. Ren. Good evening. Okay na. Huwag ka na mag-flood. Okay na. Isang napakagandang gabi sa inyo dyan. Uy, share nyo na yan, no? Hi, kay LM Dayaw na nag-share ng ating live stream ngayon. At saka kay Harvey. Sama nyo na din sa pag-share nyo kung sino ba dito yung tingin nyo mananalo. EG ba? EG, Bleed Blue ba? Or Vici Gaming? Oo. Malay mo, ito yung magpalakas kay Ishi. No. Para kung siya gumaling pag nanalo yung EG. Diba? Nanghina siya ngayon kasi na 1-1 pa eh. Oo, diba? Kristen Sid Flores. Ayan, shoutout sa'yo. From Cagayan Valley daw. Diba? Sino po yung nanalo kanina? TNC po. Ang nanalo kanina. Waiting po sila kung sinong manalo sa laban ng ito. Ayan. And yung matatalo naman dito, kakalabanin yung mananalo naman sa lower bracket round 3 yung bagong ng Team kwento. Liquid versus Alliance. The new drama.
Kasi yeah, gumawa ng drama si Insania nung huli, yung mali yung pick niya, di ba? Yung gyrocopter. Di ba? Tapos ngayon naman, may drama na naman sila ngayon with Team Liquid, di ba? Pero, oh, yun lang. May sustain, may status, pero wala silang heavy lockdown. Oo. Pumapayat ka ata, boss. Nox. Walang ka-effort. Mga ganun comment talaga, guys, binabasa niya. Meron kayong mag-comment ng ganun. Oo, tingnan mo naman kahit pumapayat. Meron pa rin. Lakang leeg. Anyways. Pero mas gusto ko yung pambalukbuga na lineup dito ng ano. Yung, ano daw? Yung sinasabi ng isa. Anyways. Yung lineup ng EG, pambalukbugan kasi. Oo. Eh, kaso nga lang, kailangan talagang problemahin ng Evil Geniuses. Yung Guardian Angel ni Omninite. Hmm. Kasi syempre, talagang magiging hesitant itong si Juggernaut or si RTZ na iba to yung Omnislash niya kasi mababaliwala lang eh. Kailangan mo na talaga nilang mapaforce yung Guardian Angel niya bago magamit talaga ni Juggernaut ng mas maganda or mas maayos yung kanyang Omnislash. Ember Spirit siguro. Oh, gusto ko rin yung ano mo, yung tama yung point mo doon. Pero ano sa tingin mo ang magiging ano? Kasi nagbana sila ng Templar Assassin eh. Vinci Gaming. Uy. Fruit Mother. Pareho mid lane to eh. Mag-offline na yan, yung Magnus. Matik yung Ramses na yan. Pwede dito Vinci Gaming OD. Naku, nga no. OD. Uy, si Thomas Kanko. O yun daw. Shoutout from Philippine Air Force Kanko. Dota Gamers. Mali yung rinig ko sa sinabi mo. Thomas Kanko. Sabi Kanko. Ko. Kanko. Kams, ikaw ba yan? Hindi po, hindi po. Yan. Evil Geniuses. Tingnan natin. Uy, yun lang. Okay, range. Kun... Pero kung may kun ka ba? Ay, wala na pala. Oo. Kasi maganda sana kung kun ka para bago maibitaw yung Omnislash, pag tinamahan sila ng Ghost Ship, may effect yung ramp. Oo. Diba? So, less attack damage. So, bali wala yung Omnislash. Ano kaya maganda na aspect nila dito? Pwede ba sila mag-ember dito eh? Siguro, one flashy hero para kay Abed. Yung hindi siya basta-basta mapipitas. Pwede yung mag... Pwede kasi ano pa yung mobility. Kasi mahirapan kumalaw dito. Kailangan talaga nilang OD? Teka lang. Ooh, yun na. Dahil nga sa walang talagang total tama lang dito yung VG Gaming, Kyop of Pain. Yung pinili Kyop of Pain, dito oh, ng Kyop of Evil Pain. Geniuses. King of Kyop. King of Kyop. Kasi para mahuli dito yung Queen of Pain, hintayin mo yung silence. Gulat ako nakatingin sa akin yung usa. Hintayin mo yung silence dito ng Night Stalker. Mm. Paano pagka nabato pa ni PYW yung telekinesis niya sa iba? Yes. Tapos nagamit na yung Will-O-Wisp nang nasa labas si Abed. Wala nang huli nun kay Abed. Medyo mahirap na yung... Tsaka parang mapiktal din yung ano. Mapiktal din yung Static Link. Oo. Tsaka meron agad na taga-talon sa backlines dito yung Evil Geniuses. In case na maging maganda man yung manakaw dito ni PYW sa kanyang Rubik. Sorry. Pwede niya agad na... Alam ko, PYT. Yan. Pwede agad i-first down. Magandang kanta ni Michael Jackson yun, no? Sinayon pa ng Jabu Akis yun. Sorry, bay, nasa ano ko. Yan, shoutout sa inyo lahat. Rachel Bukaw, Tyron Cortez, Chris Legaspi. Ayan, kay opinion to that Chris. Shout out sa mga ISDA International. Christian Andan. O yun, no, mga seaman, mga ating mga bagong bayani. Shout out sa inyong lahat. Mga seaman ba guys, manluloko? Manluloko ba yan? Noy. Hindi mo ano. Patunayan nyo nga dyan, ano ba talaga? Hindi totoo yan. Lovers guys. Bop Midas, please. But anyways. Guys, wala kayo narinig dun sa pagkakamali ko. Basta PYW. Ako, alam ko PYT. Kanta ni Michael Jackson yun. Pretty Young Teen. Pero pakilala mo na natin yung both teams. Iba rin yung pumasok sa utak ko na sinabi ko yung meaning. RTC. So yung Juggernaut, Abed, sa kanyang Queen of Pain, Fly, sa kanyang Leech, Ramses, sa kanyang Magnus, at Creed, sa kanyang Grimmstroke. At para naman sa side ng VG Gaming, Euros for his Night Stalker, PYW for his Rubik, Young for his Omninite, Ori Razor, and DY for his Keeper of the Light. Kanina may nagtanong, sorry hindi ko lang din nasagot, para maulit lang natin. May nagtatanong, nasa na daw si Paparazzi? Siya po yan, si Euros. Euros, pero oh. Young, ano,
nagtambayan sila doon. Heaven May Cry isang na... Portocino. Oo. Saan ang breakfast niyan? Yang Portocino. Pero hindi pa nila makikil. Body block. The body block is real kay Rubik. At tunaw, tumawa na lang si Fly. Kaso nga lang, kahit hindi naman napatay doon ng EG, eto si Yang, okay pa rin kasi na-force nila na magamit agad yung healing salve. Yes. Tsaka napag-force din sila nung ano. Yun nga, napag-heavenly grace. Kasi, di ba yung iba, it's either... Purification or yung slow niya na third skill. Depende kasi sa claim mo. Diba? O, tingnan mo, okay, hindi, totoo yan. Sabi ko, ang dami kong tumapang seaman. Ayun, hindi daw sila manlalo. Yung mga kasama ko mag-gym yan dati. Basta gamer, di ba, Baero? Tunay yan, tunay. Basta gamer, hindi. Manloloko. Nox! Basta gamer, di ba, Baero? Ayan, totoo yan. Ababae. Yan tayo eh, ganyan tayo. Manloloko na lang kasi... May hindi lang naman puro lalaki yung ano eh. Gamers, di ba? Basta gamer, ba din ayun, tunay yan. Sumbong ko kay Joby, sige. Pero, oh! Naku, nagpaikot naman agad dito. Si kuya mo, RTZ kay Yang. Pero there's no follow-up from naman. Him. Posit nito si PYW. No? Si Rubik na lang, guys. Si Rubik. I want to love you. You young teen. Wow, Michael Jackson yun. Jabwakis yun. PYT. Pwede rin category. Pero, oh! PYW and Fly. Tamang right-clickan nga sila dito. No. Tingnan natin, the battle of the supports. Uy, uy, tamang uy. Normalan lang sila dyan. Yan, tama naman yan. Pag micro one, walang normalan. Tama. Pag normalan na. Yan. Pero mas, I think mas makata yung damage ni Fly. Yan, ayun, diba? Bigay lang. Busitan lang silang dalawang support. Tapos yung dalawa nilang core dito, farman lang. What? Mas malaki pala yung, ano, yung right-click damage dito ni Lich. Kasi may minus 20 ba siya? 54 minus 20 siya eh. Ayun ba? Pero, hop, tingnan natin. Basta seaman, nasa dagat. Ayo, ayun ba? Tama ka naman dyan. Pag napunta ng ilog yan, ano yan? Ano, yan. Ano? Ano? Hindi ko alam. Ah, okay. Ano yun? River. Kala ko. Ito nga, alam mo to. Kala ko may tawag sa kung ano man yung nasa may ilog eh. Alam mo ko na to? Shomai. Ito. Ano ba yun? May... Bubuka. Ah, wala akong high school. Ay, hindi, uso yan sa amin nung high school. Uso, ba't ano di mo nasagot? May tama kasing term talaga doon. Basta isipin ko mamaya pag naisip ko, guys. Sige, push mo yan, ha? Pero euros. Uy, medyo magpapahirap yan mamaya, ha? Pero, hindi pa kukuha yan eh. Ang magiging skill niyan, first and second lang eh. Uy, kumuha siya ng Hunter and Deny kahit 2 minutes pa lang. No. Ayun, dito na si Abe dito, naka-double damage kaya ngayon si Ori, yung hindi makalapit. Dito sa mid lane. Sa mid lane naman, 9-3 versus 9-5. Match na match lang sila doon. Yes. Kumbaga, magkakatalo na lang kapag na-static link ni Razor. Eto si Kyo. Pero that Grimmsrock Inkswell at natuhog pa nga ni Ramses dito na po siya mag-pop ng stick niya. Pwede niyang right-clickin dito si Euros. Pero, op! Nahigop siya nung Shockwave. Couple mapapight-click, stick will be popped. No! Oh! Natapunan ang tinta ni Crit. One Luna, stroke of fake. Diba? Sinalo eh, no? Calculated yung dadaanan din ni Nightstalker. Pero, there's a video. Hindi mo ba siya? Hindi, hindi pala. Basta piloto nasa aeroplano. Yan! Tama yan. You hurt the ones. Puto, puto ba yun? Hipan mo, bobo ka. Ganun. Puto tawag dyan. May iba kasing term sa school namin dati ng high school. Hipan mo, ayun. Bobo ka. Yan, no, 5 lang yung nahigop. Naputo niya agad eh. Static link, kaya wala. Pero, oy, Crit, with the rotation, may Inkswell. He's trying to block down Ori. May standby, yun lang. Hindi, medyo bitin ng 0.42 centimeters. Grabe naman yun. Natansya ko yun. Oo, ang galing naman ni Pillage, guys. Palakpakan natin. Pero yung Razor dito sa may mid lane, hindi siya makapag-dominate na. Kasi hindi naman din talaga ganyan yung usual na Razor. Kaso nga lang, na-counter siya nung Queen of Pain na pick. Pero naka-envy dito. PYW. Tingnan natin. Wala, parang umano lang siya. Oh, nihintay nila eh. Kaso, ang naka-envy
is itong si Creed. Okay. Ay, may naninig akong Envy ah. Envy? Si ano? PYW. Okay. Naka-Envy siya. Wala na nag-expire na. Parang yung Ghost Sir 50 mo lang. Pero hop, nakita yung dalawa, Blinding Light. Minimboundy Roots na eh. Ito ha, nakaka-gain ng damage. There's an Inkswell. Ramses is here. Ang Blinding Light eh. Nag-chakram pa nga sa sarili. And nakukuha na agad ng EG dito yung dalawang Boundy Roots sa may top lane. And tatlo yung makakuha dito ng EG. Tatlo nga. Basta si Dayanara nasa puso ko. Ba, alam ko, basta si Dayanara wala ligo. umalis ako kanina. Pero op! RTZ with this Blade Fury. Pero still, yang, nakapag-purification bomb pa nga dito. Delikado supply. A couple more of right clicks. And there you go. PYW will be securing that one. Fly will go down. So, medyo nasasayang dito yung pagiging aggressive ni RTZ dun sa may bottom lane. Kasi every time na gusto nilang gumbo, tapos nag-extend na yung support na kasama niya, sila pa yung nakakite dito ng Omni Knight at saka ng Rubik. Ayan. O sige, ganito na lang. Baka mukhang nakakatuwa naman sa chat. I-ano nyo dyan yung mga best nyong ganyan. Yung basta, ano, basta sima, nasa dagat. Oh. Basta tambay, nasa... Pero walang bastos, ha? Pag may nakita kaming bastos dyan, papa, ano ko kayo? Papa, i-stop ko natin kayo. Para katuwaan lang, habang wala pa naman masyadong engagement. Kasi, magpa-farm at magpa-farm pa lang yan yung both teams, eh. Dito kasi sa side ng EG, papalag sila kapag lahat sila level 6 na or within the 10-minute mark. Uy, nag-void na ba? Kasi kailangan ng EG yung Omni Slash. Ang dami nilang kailangan eh. Kumbaga, EG ngayon, sobrang ultimate dependence. Oh, pero ang ganda naman pasok dito ni Abed with that Inkswell. Yun lang, ito yung magandang pick. Oh, merong lockdown na kasama yung ano, pero oh, RTZ. Tamang ano siya dito kay Yang. Rina-right click niya, pero na-block pa nga niya. But the Heavenly Guys is there, hindi nga lang nasa pop. Sayang. Yung ano. Na-right click pa sana ni... Ay, gusto, basta pogi si Boss Pillage. Matik na yan. Tapos ang usapan. Yan. Diba? Oh, basta nasa lupon. Oh. Diba? Basta caster nagsasalita. Yan. Oh, napalayo ata. Napalayo. Yan. Basta dayan, lapis. Yan. Matik. Buhay pa kaya yun? Magkaibigan pa rin kayo nun. Yung totoong kwentuhan to, ha? Magkaibigan pa kayo nun. Saan mo ba sinaksak sa tenga? Dito. Umiyak siya. Oh, iyak siya eh. Iyak siya. Pero alam ikaw, mo ba ang din nangyari after nang nangyari na yon? Ang ginawa lang ng teacher sa amin nun, sa amin dalawa pa, kaming dalawa pa'y pinarusahan. Pinaglinis lang kami nung garden, dun sa may likod. Kung ako yung bibentahan ko kayong tosino. Hindi ako pina-principal, hindi ako, inano, pinaglinis lang kami guys ng ano doon. Buti hindi kayo pinag-plug sa ceremony. Kasi di ba, yung mga, sa ano kasi ko ng public school, di ba may mga required talaga na magtanim, yung ganon. Grade 5 yun, grade 5. Nung grade 5 ako, ganon. Grade 2. Grabe ka naman doon, grade 2. Nagtatanim ka na ng grade 2. Meron nga, doon sa may gilid pa naman namin, eh, sobrang laking taniman. Basta Dayan, hindi naling, may nagsabi doon, basta kalbo masamang tao. Kuya Chrismer, uy, maraming salamat sa stars. Uy. Thank you so much. Maraming salamat po. Nakakagana naman talaga, di ba? Eh, syempre, binubuhay lang natin yung chat. Okay na tayo doon sa basta-basta na yan. Basta ang dyan siya ng Rain, wala si Rain. Tama naman, guys, tama naman. Grabe, hindi na rin kami nakakapag... Gusto ko nga rin makapartner din si Rain sa pagkakasin. Pero, balik tayo dito sa labo. Nag-pop siya ng sound? Nag-swap na din. Si RTZ nandito na sa may top lane. Well, sumama kasi si Ramses dun eh. At saka mas makakahanap din ng kill dito si RTZ. Iniwas, yung ano, nag-rotate din yung ano, Omni. Hindi, sa bottom na talaga yun. Basta si Crash walang feeling sa akin. Nga, pwede yan. Gusto ko yan. Ay, real talk lang, no? Sinasaktan niya si Village. Diba? Iwan na nga siya, guys, sa Boracay. Sinasaktan niya pa. Huwag ganun. Sana mayroon ulit pa Boracay. Para... Hindi, susunod. Hindi, pupunta talaga ako Boracay. Mag-isa na lang ulit. Uy, nopo ko dami ng mga stocks nito. Uy, thank you, RK Boss Marco. Uy, Boss Marco. Masarap. Shout-out sa'yo. Pero, Ang dami. Kaya naman pala talaga nag-rotate. Meron pang empower? Wala pa palang empower? Para nga din naman sa safe na pagpa-farm dito ni RTZ sa may top lane. Christmas is early. Para kay RTZ.
Diba? Basta, tamang, oh, eto na. Nag-pop na nga sa kanya. Oh, nung Dark Ascension. Tingnan natin, eto na. Ik is real. Oh, but RTC is there. Pwede kasi siya yung Omnislash, kaya hindi na siya, hindi niya na-deny. Basta walang jowa, sinurain yan. Ah, wait. Real talk lang, guys. Na-real talk pa nga, ang kuya niyo na. Real talk, masasaktan yan. Hanggang mamaya, kakain ng malungkot yan. Kakain pa naman kami sa Vivian's. Yeah, wow. Tapos yun yung Vivian's. Tapos yun yung Vivian's. Kita-kits tayo dyan. Ay, oh, pa. Mag-aya? Uy, wala akong pantaya sa inyo, ha? Pero, uy, DY, one more right click, oh. And there you go. Another kill for RTC. Nakakailan na to? Uy, isa pa lang pala. Masyado daw akong... Supports nyo nakakuha ng mga go nila kanina, eh. Okay lang din naman para... yung mga supports din dito ng EG, nagkaka-item pa rin kahit papano. Yes, tama ka. Pero yung Razor, hindi natin ramdam talaga sa ngayon, ha? Tingnan mo siya, oh. Hindi rin siya makapwesto, eh. Na ano kasi, hindi siya makakuha ng damage dahil nga ano yun lang ni Queen of Pain. Pero Queen of Pain or Abed, blinking in, yun lang binigay yung Will-O-Wisp dito para nga makapwesto sila. And there you go, RTC. Napatay na nga dito si DY. Let's see kung anong plano nila dito. Abed with the Shadow Strike. Oh, Soulbind! Ang napakaganda naman Chain Frost nun. Ewan ko lang kung hindi ka lamigin, siguradong trangkaso ka. May kasama pang Phantom Embrace and Abed with a double kill. Ginamit niya pa nga dun ang kanyang Scream. I scream, you scream, we scream. Euros, naku po, eto mahirap. Natatalo ang early lane nila. Or ang early game nila, yung laning phase ng ano. Mamamatay si Crit. Oh, mamamatay na lang si Crit dun. At least, nakuha lang nila support. Si RTC kasi kumbaga... Namatay siya kasi umikot siya, and then after nun, wala na siyang pang-healing ward din eh. So, hindi niya siya nakapag-sustain sa sarili niya. Pero yung pag-spike din talaga ng pag-farm dito ni RTZ, dumodoble eh. Siyempre, na-amplify din naman nung empower ni Magnus. Tama! So, sulit na sulit. And yung Razor, kumbaga, naging police na lang siya sa clash na yun. The moment nga na nangyayari yung clash na yun, hindi pa agad pumunta doon si Razor. Diba? Ang mahirap dito kasi dyan sa carry, ano? Basta, pango. Ang hirap kasi dyan sa, ano, yung Night Stalker na pick, diba? Yung early game yan, kapag mahina, kailangan hindi mo pabayaan yan yung 10 minutes na ma-deadlane yan. Kailangan talaga ma-force kayong iligtas ng iligtas yung lane kasi hindi masyadong magiging maganda yung mid-game nyo. Lalo na't carry yan, gagawin yan, mag-aganims yan eh. Oo. Tapos yun na yung gagamitin niya pang farm, yung ano, yung AoE void, o, diba? Tagal pa yung aganim scepter dito ni Night Stalker. Siguro ano, looking at this gameplay for VG Gaming, baka nasa 16 to 18 yung aganim scepter. Eh, hindi naman sila pwede, yung VG Gaming, hindi naman sila pwede maging idle lang ganun katagal. Pero teka lang, Dayan, Euros already popping up his Dark Ascension. Yun nga, napitas niya dito si Crit. So, para lang sa support, and that's a space for EG. They're trying to take down this tier 1 tower sa mid lane. Razor is there. Hop, feed vault kay RTC. Mapapagamit nga siya dito ng healing ward and ng kanyang Blade Fury. No, natatakot mag-defend dito yung VG Gaming kasi... Pero eto na, hop. Naka-double damage din si Queen of Pain. And I think kailangan din din kumuha ni Night Stalker ng silence. Kasi kanina, nung last clash nila, wala pang hindi pa kumuha ng silence si Night Stalker. So, kahit gusto man nila i-go itong side ng EG, may mga panakas eh. May ikot tong si Juggernaut. May blink tong si Queen of Pain. Yay! Yay! Etong si Magnus. Sorry na pari ako. Muntik na matay si FDZ. Na walang siya ng minus armor. Oo, yung ward din. Muntik siya maano doon. Muntik na lang may shrine. Trabaho ulit. Basta tayo na ka namimigay ng 2K. Yan. Paminsan lang. Paminsan punta kayo sa stream ko, andyan sa may pinned comment. Namimigay din ako dyan. Nang ano? Sama ng loob. Namimigay tayo dyan, guys, ng Arcana, Steam Wallet. Wow! Pero, op! Nakuha nga dito ni Abed ang tower, pero Razor. Doon na lang siya kumuha kay Fly. Kasi hindi talaga siya makakadamage dito. Will-O-Wisp will be given. Pero mag-omni-slash pa nga. Makapag-omni nga doon. Pero may empower yun. Pero there is a soulbind. Again, another chain cross. Pero Guardian Angel will be pop. Kaso wala nang pagbababawonsan. Pagbababawonsan. Yun lang. Delikado dito si Yang. One more right click kay Ramses. Atawin mo ng martilyo mo. Yun lang. Naka-triple kill pa nga si Fly doon. Oo. Kanina pa, no, nung nag-commit na yung EG ng clash, ang nagiging ally is si RTC. Yung carry pa talaga. Oo. Pero at least,
palagi naman na tatlo yung nakukuha ng Vici Gaming doon. So kahit papano naman, namamatay man ito si RTC, ang nakakuha naman ng kill sa side ng EG is yung kanilang mga cores. So yun yung Nux. Sa screw lang, Kuya Rebo. Alin. Ah, wala po. Wala po. Oh, relax lang kayo dyan. Oy, wag kayong ano. Relax lang kayo. Baka mamaya magkainit ang kayo. Dahilan ko pa. Share nyo na lang yung stream natin. I-flex nyo yung mga share badge nyo para mas makita namin at saka yung mga shoutouts nyo mabitawan natin mamaya. First and kills, ha? EG. Bago yan. Bagong kwento yan. Pero ito, Euros. Pack ng Dark Ascension para lang sa Bounty Runes. Ha? Pero wala naman silang nakuha. Sayang para sa side ng Vici Gaming. Kailang, ano yun? 12 today din ng EG. Sana all. Why? Sayang yun ha, kasi ang Aghanim Scepter dito ni... Asa ba siya? Ayun na yun. Nightstalker. Ah, paparating na. Nasa courier na. So 15 kahit papano, ayun, makakapalag na sila. Kasi the moment naman na nakuha niya na yung Aghanim Scepter niya, wala siyang Dark Ascension. No. So, magpa-farm pa rin siya ulit ng 1 minute. Pero mapapabilis naman yung farming niya. Oo, yun na may kagandahan ng may Aghanim Scepter din na Nightstalker. Kaya, eto na nga. Nandito na naman sila sa top lane. Dapat nag-bottom lane na siguro sila. Pero, siguro patatanggalin lang nila yung ano. Oo, papataasin lang din siguro nila para, kasi kung gusto din pumush ng EG doon sa may bottom lane, pwedeng gawing exchange na Vici Gaming yung top tower nila, yung middle lane. Kumuha ko daw si Alak na naman. Pang ilang beses ko na nabasa yan, okay lang yun. Hindi pa nga tayo nagpapa-skinhead ulit dahil wala naman tayong event, di ba? Bilis sumaba pala ng book mo, no? Ah, totoo yan. Pero Euros, blinking in. Pero napakaganda sana nung Will and Wisp. Kaso ang agang nawala dito ng Lich, pati nung Juggernaut. Ramses, makapag-skewer out pa siya. But Euros is chasing him. Tinamaan na naman siya ng boy. 3-man down para sa side ng Evo Geniuses. Ganda ang ganda ng combo na ginawa doon ng Vici Gaming. Kumbaga, nagtitik na nga yung Will-O-Wisp. Silence ka pa nung Balanar. So, hindi na nakaikot din yung Juggernaut. Replay. Thank you very much, Direk. Ayun o. Hindi na din nakapagbato ng Chain Frost. Hindi na nakaikot si RTZ. At saka, wala pa rin doon sa clash na yon si Crit. So, yung combo din na pwedeng ipang-react ng EG, wala pa rin doon eh. Hoy, Francis De Guzman, wag kang gumanyan. Bukas ang top scene ni Vivian. Ano ka? 24 hours. Hindi, wag ka naman ganun. Mauudlot pa yung kain namin. Gutom na nga eh. Pero tingnan mo, bumibilis na yung farming niya, no? Aghanims lang yan, ha? Aghanims lang yan. Makakuha niya na mga 19 minutes meron na siyang Blink Dagger. So, kasi yun na yung naka-queue din sa kanya. Or 18 minutes lang pala. Blink Dagger na yan. Talaga ba ito? Naku! Oh, yes. Yung Rubik, nakakuha pa. Pwede mong ibigay yan kay Nightstalker. Binigay na nga niya, oh. Sana all binibigay. Oh, pero pwede nilang pitasin. Pero Dark Ascension. Naku, yun lang. Nauna. Yes. Yung Crippling Fear. Hindi makagalaw dito yung Grimstroke. Crit will go down. Same as Fly. Kailangang mag-back dito ng Evo Geniuses. Sinahabol siya ngayon dito ni Euros. OMG, si RTC. Walang paki. And Ramses, na-right-click naman siya ngayon dito. May arti siya, pero ayaw niyang gamitin. Shadow Strike is there. Purification Bomb. Naku po, yun lang. Pagka-blink, naabangan pa nga ng Yules. Na-silence pa. 4-man down pa ata sa side nila. Nakaagaw pa nga dito nung Shadow Strike. Hirap na sila eh. Hindi, blink pala. Naku, blink pa yung naagaw. Mas mahihirapan sila dito. Mahabol, no? Pwede yan. Magpupush na kayo sa mid lane itong Vici Gaming. Sobrang ganda na pinapakita dito ni Euros. Kasi hindi naman siya naging explosive dun sa may lane niya sa top lane. Pero the moment na nakuha niya na yung kanyang Aghanim Scepter, dun na siya talaga nakabawi eh. Dun na siya nakapagpakita. Oo, pero ito na RTC. Soulbind, nagamit na rin. Pero walang follow-up damage dito. Euros is there trying to zone them out with that Crippling Pier. Gusto sana nilang mag-soulbind dito o mid-flash eh. Ang galing ng Rubik. Ang ganda na pagkakabato din doon ng Will-O-Wisp. Timing na timing. Ito mahirap. Alam mo kung bakit ko nasabing ano to. Kasi kahit sabi mong yan na lang dagger, pwede pa yan eh. Magda-dagger in siya, magbe-blink out to ano. At saka pwede siyang pumitas ng isa. Pagka nag-blink siya, tele, bagsak na sa mga tropa niya, paid bolt, bang. Ganun lang. In-out lang. Oo, madali silang makaka-engage dito.
Tapos nakakuha pa sa kanya Blink Dagger. Si RTC. Oh, meron daw anong may spoiler na naman. Ano 'yan? Kailangan pa ni RTC din siguro kahit na parang may natural BKB na dito yung Juggernaut. Kailangan pa rin niyang mag-BKB kasi nahihirapan siya. Nahihirapan siya kapag nasa silence na siya ni Night Stalker. Kasi timing na timing yung silence na ni Night Stalker at saka yung pag-tick nung Will-O-Wisp. So, kumbaga, babad ka talaga dun sa Will-O-Wisp eh. May nagkita rin ako, nagtatanong kanina, bakit daw Aghanim's? Kasi po yung Aghanim's yung effect, yung Void, AOE. AOE. Diba? Maduga yan, tingnan mo. Tapos pag night time, oh, 4 seconds. Diba? Pero, oh, speaking of the devil, yun lang, yun. Nahuli na naman dito si RT na nagpapakasakaling makapush na tier 2 top tower ng Peach Gaming. Diba? Ayun yung point eh. Tingnan nyo, nabugbog yung Night Stalker sa lane. Nung nakuha niya yung timing niya, 15 minutes? Tama ba? 15 minutes? Nakuha niya, tingnan nyo, meron na agad siyang Blink Dagger. And paisa-isang pita sila dito. Blink lang, tripling pier, pinakikitaan tayo ngayon dito. Pero off, the sinister gaze is there. Eto na, bumaba na yung panike. Na-silent siya rito. Pwede nilang balik ta rin to. Ang tanong, ano ang gagawin nila? Abed is there. Tama, yun. Naku po, Chain Cross. Guardian Angel is there. Pero napakagandang RP nun, tingnan mo. Nawasak yung Chain Cross, tumama ng sampu sa kanila. Pero may Guardian Angel. Yun lang, naagaw din yung RP ni PYW. Purification Bomb kay Yang. Pero anong gagawin nila? Sino ang hahantingin nila? Binigay na lang yung cameraman dito kay PYW. Kanina ka pa nang bubusit. And PYW will go down. Fly as well. That's an exchange for them. Abel, pero may mga nag-buyback dito. Grimstroke yung nag-buyback. Napabagal nga siya ng Shadow Strike. May Stroke of Fate. Na yours. Yung Omni Slash. Doon sila nag-Omni sa ere. Hindi to ML. Hindi yan si Saber and Ori. Delikado siya dito. Na-silence. RTC. Mapapatay niya yan. But Yang is there. Kanina pa to. Pwede kanina ka pa buhay. Napintahan sa likod. Nag-purification bomb with that blinding light. Will-O-Wisp to box them out. And finally, EG. Magbaback na nga sila dyan. Na-force nila talaga na magamit yung Will-O-Wisp sa clash na yun. Kasi kanina, ayaw pa din talagang ibigay ni Cotton yung kanyang Will-O-Wisp. Kasi syempre, paubos na din yung kanyang teammates eh. And tingin nila, makakatakas naman din nun si Omni Knight. Kaso, sobrang dinadive ng easy yun eh. Ang hirap patayin. Kaya na-force din yung Will-O-Wisp. Sorry. Nga, nakakagigil. Bumubulong ako eh, no? Nakakagigil yung Night Stalker eh, no? Nawala na yung effect nung Crippling Pier, hindi na siya umaano, pero hindi pa rin nila na ano, di ba? Ganda din kasi ng lift doon ni Rubik. Yun nga yung sinasabi mo kanina na pwede niyang gawin. Blink in, tapos nilift niya agad doon si Queen of Pain. Same time pag may, ano. You know, nakatakas na itong si Eurus doon. At the same time pag may Weaver. Yung Weaver naman, makakapagsukuchi in. Oo. Di ba? Pag nakapagsukuchi in, telekinesis lang niya, ililift lang niya, bibigay niya sa kampi niya, easy pick, oh. Ganon kadali yung Rubik pick kapag nakakakuha ng mga pang-initiate. Kailangan dito ng easy din talaga ng BKB, eh. BKB talaga dito para sa side ng EG. Radiant's top tower is under attack. Pero tingnan natin kung ano magiging plano, buhay na uli sila. At saka 4 staff din. Para sa mga supports din dito ng EG. Kasi, nahihirapan talaga sila dun sa may Night Stalker at saka sa pagka nabababat sila dun sa may Will-O-Wisp. Kaya 4 staff and BKB lang talaga yung kailangan dito ng EG para makabawi pa sila. Thank Gaben, he invented 4 staff. Yan. Sobrang napakagandang item talaga yan. Pero ito, 4-man smoke play? No, lima pala sila. Limad sila dito, pero nagpakita sila. Pero yung EG dito mukhang magsusmoke din kasi nagdidikit-tikit sila. Pero na-sense nila eh. Tingnan natin kung anong plan nila rito. Nagkakapaan lang sila eh. There you go. Saan? Mukhang EG. So nakita nila. Pero yun nga lang, na-break yung smoke of the city ito. Pero tingnan natin. Ano kayang ano dito? Nag-smoke sila eh, pero hindi sila naman eh. Oo, oh, tsaka walang nahuli din kasi doon yung Vici eh. Adrian Yao. So, magre-reset muna sila. I think back muna sila ngayon dito. Kasi syempre, unsafe pa rin talaga na mag-farm sa EG. Kasi kung makikita naman din natin na pumapalag pa rin naman. And di pa naman totally nakakuha na naman ng Vici Gaming yung lumalamang dito. Sorry, Dan. Nakakuha na naman ng ano? Empower yung Rubik. So, mabuboost ng very, very slight yung farming dito. Nung balance, nung NS,
At ni ano, ni Omni Knight. Ano natin? May nagtatanong kanina, taga ADEC daw ba ako? Yes, dati po ako. Way back 2009. ADEC yun na, hindi ADEC. Hindi ADEC. Maka kasi may magsabi, ADEC. Alam niyo na guys, pina-arting ADEC. ADEC yun. ADEC. ADEC. Pina-arting ADEC. Uy, ulit. Nasa stream tayo eh. Ay, mali. Wala tayo sa taas, ano ka ba? Wala rin tayo sa grab, pero hop! Na. Ay, nagkasalubong sila. Napakagandang Soulbind and my Phantom pa nga doon. Pero nabaksot sila ng Will-O-Wisp. Kailangan daw nilang basagin yan. Pero wala pa rin follow-up doon. Tingnan mo sila, oh, nagtago po ako. Pero ang pagbawi ng BG Gaming, lima sila. Oy, Bed! Abed, you need to go back, bro. Yun nga, ang ganda palagi ng pagbabato dito ng BG Gaming ng Will-O-Wisp. Kasi, kumbaga, pangalawang beses na yung ginagawa ng Kotol eh. Pagka binabato yung Soulbind nitong Secret, syempre, ang follow-up nun is Omnislash. Hindi yun magawa-gawa ni Juggernaut kasi talagang nawi-Will-O-Wisp siya or nasa-silence siya nitong si Balazan. Naku, Dayan! Going for B, KB na nga dito. Padala na. Yung BKB niya. Anong ginamit? Secret tayo sponsor. You're thinking. Very good. Do or die na po ba ito, mga idol? Hindi pa po. Matalo po will face Liquid and Alliance dun sa mananalo sa kanila. Winner will face TNC. Sino ba dito, guys, yung gusto nyo makalaban ng TNC? Yun na lang. Kung sinong gusto niya. Comment lang kayo kung EG ba o BG Gaming. Yan. Huwag nyo nang ipaliwanag kung bakit. Basta ano nyo lang, state nyo lang. It's the matter of fact. Ganun yan. Pero ito na naman sila. Nagpo-pull. Uy, may wards. I see you. Sabi ni Fly. Kita ko yun. Pero kapaan pa dito yung boat team? So EG, maraming nag-EG. May nakita ko isang VG. EG. EG versus TNC daw. Alo? Ikaw may civilian pa nga, guys. Kayo? Bakit kami? Labo nyo nga. Ako, ilalaban nyo ako sa TNC. Anong gusto nyong gawin ko doon? Nabugbog ako ng lima. Gagawin ko doon. Diba? Oo. Mag-feed lang din tayo. Feeder na nga civil mo. Gusto nyo ba TNC? Solid pushers nga daw. Gusto nyo makalaman Batmanatics. Batmanatics pwede. Pero Dark Ascension. Nagamit na nga dito. Euros. Israel. Yung Leech. Ang binabanatan niya dito. Namatay nga siya dito. Hop! Yung Wisp is there. Guardian Angel will be pop. And RTZ. Makakapag-TP out. So, Obit. Yun, tumatangke siya doon, Nagwawala si Euros kasi naka-buff siya. Alam. Nakita ni Abed. Muntik na siya mag-TP. Naku po, naministan pa nga ng Void. Dahil nga gabi, patay si Abed. 3-man down sa side nila. Uli at kulong. Ano sabi mo? Nagwawala siya, no? Sino nagwawala? Sorry? Si Euros kasi naka-empower siya. Ay, hindi na. Ganun ba yan? Paano muna? Yung director namin nagre-record De, wala. Pero magro-Russian ngayon dito. Yung BG Gaming. Naka-medalyon din. Paano muna yung nagwawala yung, ano, yung Night Stalker? Ay, nagre-record. Yoko. Binevate niyo ako, ha? Sulit yung mga nananakaw palagi dito ni TYW, ha? Nung una, Blink. Ngayon naman yung Empower. And mas na-appreciate niya yung pagnanako ng Empower ngayon. Kaya si Magnus lang yung ninanakawan niya palagi ngayon ng skill. Siyempre, ang magbe-benefit dun sa may Empower dito ni Magnus is sanakaw na Empower dito is itong Omni Knight. Ang laki rin pala. Tsaka 2 seconds cooldown din pala. Yung Void. 335, tapos 2 seconds cooldown, may mini stun pa. Ano nga naman doon, di ba? Sobrang daya ng Night Stalker. Ang may ano dito, yung Soulbind, hindi masyadong na ano, hindi na-utilize yung double chain pros or kung ano man pwede pang A-pop doon. Hindi kasi makalapit din si RTZ sa mga naso-Soulbind palagi nito si Crit eh. Oh yes, hindi naman yung Omnislash, kahit target na dyan, hindi naman yan papasok doon eh. Hindi naman papasok sa Omni yan. So, tingnan natin. Yung Chain Press ang kailangan pumasok sa ano.
or any status siguro na pwedeng i-provide, like yung Phantom. Yung Phantom ni Grimstroke. Diba? Pero eto na naman si Euros, popping up his Dark Ascension, si inagat na si Ramses. Hop! Pero nakapa... Yun lang, alam na ko nandun at na-silence na naman. May kasama pang Stan and Abed. Yun lang, oh, tingnan mo, cooldown na naman. Wala silang magawa doon kay Euros na naka-aganims. No, hindi niya na alam kung saan siya pupunta. Na-provide din yung Will-O-Wisp. Naku, ito mahirap. Pero BKB, kailangan niya mag-blink out. Pero sinusundan pa rin siya. Sige, mapapatay niyo ako. Papatay na lang din ako ng isa sa inyo. Grabe si Euros. Kahit mamatay nga naman din doon si Abed, at least nakapatay siya doon ng isa. Yun na lang yung naging mindset niya. Kasi kulong na siya din eh. Wala na siyang magagawa, kundi talagang tumakas na lang. Eh, makahabol naman din siya nitong si Night Stalker. And naganda din na pagtitipid doon ni Night Stalker sa may tier 2 middle lane tower nila. Oh. Kumbaga, nandun siya sa may bottom, bigla nakarespo pa siya doon kay Queen of Pain. Ang hirap kasi nito, 120 seconds yung cooldown. Sige, 2 minutes. At saka sayang kasi yung pagsiskewer doon ni Ramses eh. Yung pagsiskewer niya, ang nangyari, pati si Abed na huli ng Vici Gaming. Kailangan ma-burst nila to, pero ito nakahalata agad si Euros eh. Kasi ang hirap, nakita mo yung engagement na yun, makakatakas na dun si Abed eh. Mentality na lang ni Abed, pag-ibig. Nakatago. Sabi nga niya, or sabi nga dun sa, pero ano, sa Dota. Nice, nakapag. Nahabol nila. Uy! Wala nang paggagamitan. Sayang, pero alam talaga nila eh, no, na andun pa. Hindi pa umaalis. Ang hirap nun eh. Ang boss, tingnan mo, meron na naman naka ulit. Naka BKB rin kasi. Meron na naman BKB. Ulit Dark Ascension. Ay! May nullifier. Grabe, Doom. Doom ka nga naman din talaga. Pagka si Night Stalker yung nakalaban mo. Or nakatapat mo. Game 3 na po ito, Game 3. Radiant's middle tower is under attack. Easy dito. Pwedeng hindi mapalagay. Pwedeng muna sila sa ngayon. Easy talaga dito, expected natin. Sila yung magiging idol, sila yung magiging passive. Kasi nahihirapan silang ibato yung kanilang common combo eh. Yung Soulbind tapos Chain Frost or yung Omni Slash doon sa loob ng Soulbind kasi nababox out sila palagi nung Will-O-Wisp. So kung etong Vici Gaming yung magfo-force ng team fight, possible na yung Will-O-Wisp hindi pa maibato ng mas maganda or mas mapwestuhan din ng EG yung team fight na yon. Kasi kapag yung EG yung nagfo-force ng team fight, nahihirapan nga sila doon. Nakokontrol sila ng Will-O-Wisp. Yan nga eh. Kaya nga kailangan mapitas din agad dun sa may backlines. Actually, si Abed, trabaho na ni Abed yun. Tapos magandang soulbind lang. Bahala na kung sino. Pwede, mas maganda siguro yung Omni-Knight para mag-double yung Phantom. Ma-silence, di ba? Tapos, chain post mabibiga. And then, right-click na lang sila dun. Yung Juggernaut, di ba? Sunod na yun. And naganda na itemization dito ni RTC, ha? Nag-blink dagger siya. Kasi buset na siya eh. Buset na siya dun sa Will-O-Wisp eh. So, parang meron nga namang dagdag tagatalon sa backline. Kasi, syempre, expected mo sa Vici Gaming, ang popronta is itong si Night Stalker. Wala na din namang iba. Etong si Yang, kahit na tanky siya, ang gagawin niya, medyo gigilit pa yan para hindi siya makite. Kasi siya yung taga-sustain. Hirap nito. Inisip ko kasi ano eh. Ang tagal pa kasi ng level. Tamo ha, Euros level 21. Si Abed level 19 lang ata. Or Juggernaut 20. Para siguro hindi nila ma-control yung ano, para hindi ma-control ng Vici yung laro. Kailangan nga nung ano, level 25 Abed. No, tapos no, yung talent 3. Ayan, tali yan yun. Thank you very much. Ano ha? Yung director. Siya na yung nag-click ng mouse, wala nga lang lumabas. Pero ito, yung talent 2. Ayan. Kasi 1.5 seconds yan na magbaback. Ang dami mo nang pwedeng gawin doon. Pwedeng ibato ng combo. Diba? Para ka na rin nag-Dark Willow, nagbabaka ng Terrorize. Diba? Pero ito, every time na magkukuldown yung Scream of Pain mo. So, hindi mo makokontrol yung Wisp or yung Wisp yung Kotol. Hindi niya maibabagsak yung Wisp kung ganun ang ganun yung pwesto. Pero depende yan, depende. Tingnan natin kung paano nila i-execute to. Pero medyo matagal pa naman din kasi na magle-level 25 ngayon si Abed eh. Kasi yung pressure talaga na ginagawa ng Vici Gaming. Creepy.
Wala na ako sinasabing ganun ah. Pero yung pressure kasi na binibigyan ng Vici Gaming dito tuloy-tuloy eh. Yan no, hindi na nila binibigyan ng space yung EG para makabawi and makapag-bar. Gano'ng kalaking space? Sarawlo talaga ito guys. Sino yung nagtatype sa Kuya Nick? Dito to yan guys, fake news. Oy! Pero Dark Ascension, cameraman! Dark Ascension na naman na dito kay ano? Anong na Doom? Doom! Kasi silence na, may nullifier pa. Wow! DIY Doom, ayun! DIY Doom! DIY Doom by Night Stalker. Eh? Do it yourself! Baka si Kuya Nick yun, yari ko. Sige ko. Eh, kung si Kuya Nick yan. Kuya Nick, coming from you. Joke lang po, di po yun si Kuya Nick. Hindi ko po alam. Basta huwag niyo na pong sabihin sa kanya. Ito ha, nagiging one-sided na nga yung laro. Pumapalo na sa side ng BG Gaming. Tingnan natin. Wala ba namang expose na high tier 3 tower dito pa? Ano kasi yun? Ah, hindi. Cooldown reduction 2. So, 6 seconds. Hindi pala. Item check tayo, item check. Okay, 35 minutes check into the game. Ang items na ng both teams. Si RTZ, SNY, BKB, Diffusal, Blink Dagger, and bang nanalifier ata siya. Oo, oh, nullifier yan. Abed, BKB. Double damage. Ano yung nakakiyo kay Abed? Hex. Oh, okay. Oh, interesting. Ramses, 4 stop. Ito, aura niya na nga lang. May BKB na lang din siya. Pa-pressure siguro. O kaya ano, wala pang ang blink si Ramses eh. BKB. Magandang... Eh, tingnan natin mamaya. No, nag-i-passive pa both teams. Kaso delikado dito! Ay na nga, DIY Doom. Ayan na nga, kakasabi lang natin, hindi makagamit ng item, nakatulog pa nga, na-silence pa. Eurus, literal, unstoppable. Chart, easy pa yung nauhuli nila. Ang ganda, ang bibilis kasing mag-respo dito ng Vici Gaming. Umagama, pag may ginagaw doon sa may isang side, ang bibilis nilang mag-TP eh. Sunod-sunod nga doon yung nag-TP yung BG Gaming doon sa may tier 2 bottom ng tower nila eh. Grabe ito ha. Tingnan natin ha. Ang ganda kasi ng item choice ng ano eh. Kaso hindi pa rin basta pwedeng bilhin ni Abed yung ano, yung Mystic Snap. Nga, walang ka naman ng buyback. So, anong ang gagawin nila? Oh! Ayun na! Ang tapang dito ni Eurus blinking in. Na-mute na nga agad dito. Yung Leech, and Leech will go down. Immediately going for his buyback. Ramses, kapag BKB yun lang. Sablay yung RP and yung skewer because of that BKB wave na ibigay na rin. Pero delikado siya dito, na-stunk pa nga. And ayan ang sinasabi natin. Ang tanong, magbabuyback ba siya? Yung Chain Pros. Ayun, nagpasapasahan sila, ginawa nilang load. Walang damage. Wala pa rin SS dito. Kailangan nalang mapaforce na magbuyback to si Abed, ha? Tingnan natin. Again, Euros popping up his crippling fear. May ano pa yan? May heavenly grace pa yan. Naku. Ganyan kapangit. May heavenly grace. Grabe nga yun, no? Ayaw pa mag-back ng BG Gaming. Ayaw. Kukuha sila objectives. Oo. Pero ito, tingnan natin. Omni Slash. Napakaganda naman yan. This might be their chance. Pero hindi pa rin pala. Abed, popping up his BKB. Nakawin Shadow Strike. May na-right click niya dito si Eurus. Makakatakbo ba? Tingnan natin. May Shadow Strike. Blinking in. With that Scream of Pain. Wala pa rin damage. Oh my God. Ayun, finally. Na-mute nila to. Wicked Six Trick. Walang buyback. He's down for the count. 90 seconds. Ito na atang inaantay nila. Yang, yung makunat na parang drop ako. Kaso makakapag-TP out. No P. Titig ka muna sa akin. Sabi dito ni Leech. Na-mute. Napatay. 3-man down sa side ng BG Gaming. Wala lahat silang buyback mga sir. Open pa ang Roshan. Oo, sa EG pa nga mapupunta ngayon yung Roshan. Teka. Pwede sila niyang kumuha ng Roshan and then diretso dun sa may top lane. Walang pera.
Ay, aerobic lang at saka kotol. Oo. Walang pera yung Omni. Medyo matagal na ako. Wala rin pera yung lahat. Pati yung 1,045. Naku, bagal. Medyo matagal na kinukuha dito ng EG yung Roshan. Pero at least kung wala naman didepensa, eh okay lang yun. Kumbaga, goods na napakaya. Ay, second Roshan pala to. May keso pa. Oo. Oh, may pa-chismis si ate mo, Roshan. Kung ako sa kanila, pupush ko na to. Up nga. Ang ay, go mid. I'll go mid. Oo. Kumbaga, ano. Split push sila. Good yan para side ng EG kasi parang nga naman hindi sila yung mamega mamaya in case na EG man yung mamatayan dito. Ay! Ah, joke lang din. Nagumad pa guys! Nagumad pa! Akala ko kasi si Evil Worm nagkoko. Akala ko solid po siya. All mid na! Nanggigil no? Kalma lang muna dito yung EG kasi syempre mahirap pa rin mag-overextend. Kahit na meron kang EG's advantage sa ngayon. Pero syempre, pa-cooldown muna ulit ng mga ultimates nyo bago kayo pumalag. Omnislash kasi dito, 24 seconds po. So, kakalma muna ngayon yung EG. Paano kumalma? Yeah. Kalma lang, guys. Kalma lang. Hindi ba sila gigil-nagigil? Hindi ba sila gigil-nagigil? Okay. Paano yung gigil-nagigil? Okay, kaya. Ibabalik ko ngayon sa'yo. Kalma ba? Kalma. Nabaliw na. Kalma. Ayan, ganyan. Kalma muna. Nabaliw na nga. Dahil tayo sa the best of three series na napakahaba nung pangalawa. Oo, mahaba din yung pangatlo. Ito na yung pangatlo, guys. 41 pa lang to, ha? 41 pa lang. Feeling ko, aabot pa to ng 50, guys. 50 pa taas, 55. Parang age lang po ni Pillage. Mabot po ng 55. Sabi ka nga doon, no? What are you doing, Step, bro? Yun na, malabasa lang ako. Anyways. Buhisip kayo, ah. 6K gold lead na lang, ah, from 13K. Oh, na, mas mo ngayon dito yung Vici Gaming. Pero wala silang mahuli. Nasa may top, yung EG. Tapos sila dyan, nagkukumpulan, ah. Oo. Oh, pwede din dito mag-go yung EG, ah. Oo, wala silang. Wala pa rin buyback. Pero hindi rin pwede sumugal lang ang EG. Wala rin palang buyback si Abed, no? Nag-buyback nga pala siya. Jagger, ito yung Juggernaut meron. Na kay alin? Abed yung cheese yun. Yung cheese. Pero pwede naman to. Ay! Yun lang, nahuli mo si Kuya Ramses. Na-mute, hindi makatakas, kailangan niya medyo tiisin mo lang ng very very slight. PYW is there, inangat, na four stop, na stun, pero crit is there, nakapag-soulbind, na phantom pa, tingnan natin yung omnislash, yun lang, pero merong guardian angel, will-o-wisp is there, kailangan nila masira yan, pero nagkumpulan na sila sa shrine, nakapag-sustain na naman, BKB dito, kay, uy, si RTC nahigupan ba? Ah, hindi, okay, ay, yun lang, 280. Mm-mm. Ayaw na ng VG Gaming kasi alam nila syempre na pwede pang lumaban ng round 2 yung EG dito dahil nga nag-shrine sila. Ganda na sana nung Omnislash dun eh. Kasi hindi niya naiba to dun sa merong Soulbind. Yes, nauna niya si Nightstalker dun. Ano nangyari? Naubos lang naman yung mana ni Nightstalker dun. Pero nakapalag pa yung VG Gaming. Yun na lang siguro pag-asa nila dito pag naubusan lang nila ng mana. Ng natinding right-clickan ang gagawin nila kaya, no? Sulit na sulit dito na yung defusal dito ni Jagger natin. Gano'ng kasulit? Ay, hindi ko na yun alam. Ay, iba yan! Gano'ng kasulit? Gano'n lang. Ay, so, tinan nyo yung ginagawa ni Pilage. Ano ba yun? Gano'n? Okay yun. Tokhang pa talaga, tokhang. Hoy! Ewan ko sa'yo. Hoy, pwede bang tumawag dyan? Don't judge me by that. Judge the book by its cover. Naglalag ba ang stream? Hindi po. Hindi try po. Nyo lang i-refresh. Yes po. Pa-refresh lang po. Guys, kung naka-mobile kayo, exit muna kayo dun sa yung mismong stream. Oh. And then, balik lang uli kayo. For PC naman, try nyo lang i-refresh, mga sir. No, refresh nyo lang yung tab. Talo pero wala pa nagiging plano dito yung EG after nilang makuha yung EG's. Hindi rin sila makaabante basta eh. Mamaya na nga tayo sa network na yan. Ba't ba kasi binabalik mo siya network? Ba't ba kasi binabalik mo? We sent you off. Ay, so ay Ramses, makita ka dyan. Uy, nalaglag. Buti hindi na pinayan. Pinlinding light lang. Chinugi lang, guys. Don't book by its judge. Totoo ha? Ka dyan. Totoo oh my God. What are you saying, bro?
Hindi, ano dahil? Ayun, napaputokhan ka na. Ayun, uy, huwag kayong ganun. Hindi yan totoo. Kahit magkahamunan pa naman. Punta na tayo. Clear na clear. Safe. Yes. Very safe. Parang yung, ano, nasa feeling niya. Yun lang, ha. Pumupush na dito ngayon yung VG Gaming. Pinalilit nila yung mundo? Oo. Kasi yung AG dito, wala na silang naging plano, eh. Kumbaga yung AGs, VG Gaming dito, inihintay na lang nilang mag-expire yung AGs. Uy! Oh, ni Knight, Ags din yung nakakayun. Dito naman sila sa kabilang side ng mana. Dapat makapush sila rito, no? Wala pa rin plano mag-expire ni Aegis. Eh, hindi ba yun na ba si Abed? Ah, hindi pa kami magkaedad ni Abed. Oh, lokos. Ano sabi mo? Huh? 25. Don't judge na kalbo by its hair. Very good ka nga doon, di ba? Don't cover the book by judge. This is so wrong. Ano ba kayo? Mamaya na tayo mag-be-on ulit. Mamaya tayo magkulitan. Basta walang mag-overboard, ha? Walang mag-ano. Walang lalampas sa boundary. Oo. Tsaka walang green. Yung mga ano lang, mga pahapyaw lang. Pero no green or any foul comments, guys. Pero let's see, Ramses. Kalmado pa dito, Buntings, eh. Cheese! Naku! Naagawan, hindi naagaw. Blade Fury. Parang ka na rin may BKB niyan. Naku po, si Aswang! Ala pa, ayaw ba din talaga dito ng pop? Ik yan, eh. Oh, ik gaming yan, eh. Nag-pop siya ng Dark Ascension, no? Nag-aanap talaga siya, oh. Nag-aanap talaga ito ng gulo, eh. Wala kasing vision dito yung both teams. Kumbaga ito VG Gaming, mayroong vision dun sa may mid lane. So gusto sana nilang gumo dun. Kaso syempre, shine area pa rin yun. And yung easy, yung nasa may high grounds dun. Mm-hmm. Depende na lang kung maghahabol yung easy. Pero sana all hinahabol. Oo, oh, sana talaga. Pero may nakita ko lang ako, tapapa ko si Carlo Portodo, si Kaka. Ayan, okay. Ano ko lang sa CSGO. Shoutout sa'yo. Ayan, balik na tayo ulit sa laro. Kasi ngayon ko lang ulit nakita. Namiss ko yung mga tapapa ko eh. Kala ko series ko. Oy, PYW! What are you doing, pretty young teen? Tingnan natin, hop! Ramses! No. Ito, mag... Naku, pag napaobot na naman nila ng late game to, bigay nyo na lahat ng tome dito kay Leech. No. Pag nag-25 yan, kasi may 60 HP region yan eh. Yung towers. 60 nga. At 60 yung, nga ba? Hindi lang tower. Sa hero din, pwede. Mm-hmm. Yung sa Frost Shield. So, pwede niyang i-regen ngayon itong barak na natitira sa may mid lane. Ayun, si Kuya Nick, yari, sa alam daw, si Dayan. Hello, hindi ako. Pero ito na nga yung leech na pinansin ko kanina. Na-mute na nga siya dito. Ramses, nagpasama pa sa silence. Yung Will-O-Wisp, tatlo silang napatitig. Tingnan natin. Oh, napakagandang RP. Let's see kung anong plano nila dito. Meron din yung Soulbind doon. Oh, naku. Ano nangyari doon yung Omni Slash? Palipat-lipat sila doon. Oh my God. Things are not looking good for the side of EG. And Fly, mamamatay nga siya dito. Wala siyang buyback. Pati yung Grimstroke namatay. Si Ramses. Siya natin ututukan ngayon. Naku, ang ganda naman Lotus Orb nun. Three heroes down sa side ng EG. Pangit. Gulat ako. Anyari dyan? Tinatakot mo kami. Hindi ako na gano'n nun. Ang pangit. Bakit tulog? Mega mid na nga. Ganda. Saktong-sakto yung Lotus Orb dun kay Eurus eh, no? Oo. Uy. Anong ginagawa niya? Bakit ganun? Nagmo-montage po yung cameraman natin, guys. Guys, hindi ako yun, ha? Sorry. Nagmo-montage. Ano yun, Derek? Paano? Bakit? Ano nangyari? Nabag? Parang nabag, no? Naswang. Pero, syempre, hindi ibibigay ng EG dito yung mega creep side ng VG Gaming ng basta-basta. Uy, nag-lag. Kuya Nick, ina, ayun. Ano mo ako? Alaka! Hindi ba yung obs yan? Hindi, yung obs yan. Pinofocus nila kasi parang nabag. Kahit nakaganyan siya, ma-right click siya. Eh? Ang galing ng Lotus Orb na yun. Meron ba tayo nun, Direk? Anong ginagawa mo? Inaaswang tayo. Kaya nga nagulat ako pagkaganon ko pangit. Naku po, Dark Pero eto na naman, napitas na naman dito si RTC. Pero yun lang, nakapagano pa nga siya dito, 4-stop. Eto na, Blade Fury. Hop!
Let's see, anong balak niya rito? Lalaban ba siya? Na-mute naman siya ngayon. Sige, laban. May BKB na ako ngayon. Ano ang susunod na gagawin ni RTC dito? Na-mute na naman dito si Fly. Fly will go down. Wala pa rin siyang buyback. Pero yung Queen of Fame, naku, Abed, na stun. Patay dito si Kuya mo, Abed. And finally, he'll go for his buyback. Tingnan natin, hop. Papalag pa dito yung VG Gaming, ha? Oo. Oh. Kasi may Guardian Angel pa sila and may Luis na pwede pang control ng Clash. Pero eto, ba't siya nagpop na agad ng Blade Fury? Doon di naman siya makakatalon. Naku na pang ang tamalun dito! Yung Night Stalker, nakaagaw pa nga dito ng Steel. May Luis na naman, nagpahirap sa kanila. Napatitig na naman sa liwanag. Sonic Wave magagamit na rin. And Abed naka-BKB. Sige, right-clickin mo lang muna yan. Matrabaho Blinking si Ori and Mega. Yun lang. Mega Crips na napahirap pa nga lalo yung laro. And right now, EG, hindi na nila alam ang gagawin niya. Ang gagawin ngayon, ang gagawin yun. May nabasa kasi ako, alak na naman yun. Kulong na nga dito, EG. Bali, ang aasahan na lang talaga dito ng EG is yung saktong-sakto ata yung Roshan dito. Ayan, may Roshan na sayang, lumabas pa si Omni Knight. Ang gagawin na lang ng EG dito is magpapa, or magde-defend na lang na, pero Ramses. Papalag sila dito, ha? Tignan natin. Oh, Ori, tatry niya kumuha ng damage, pero hindi siya magiging successful. Pero ito na, nag-blink sa dalawa. May nanalipayan pa, pero napakaganda nung Abby. Pero the Guardian Angel, ipoprotectahan pa nga sila dito. Ramses, wala siya magawa kundi mag-back na silence. May na-right-click siya ngayon dito nung Night Stalker. Sumunod pa si RTC. Though may buyback si RTC, but still... There you go. Good night, Irene. Wag na natin patagalin to. GG will be called at EG. Mapupunta sila sa lower bracket and VG Gaming ang makakalaban. Oo, VG Gaming nga. TNC. Yan naman din yung isa sa mga pinaka-inaabangan natin ngayon eh. Na gusto nating malaman kung sino ba yung makakalaban ng TNC. Pero yung EG naman dito, natalo man sila ngayong series, hindi pa naman sila laglag. Sayang nga lang kasi... Kumalagpas sila eh. Ang ganda na sana ng Magnus and Juggernaut na pick. Kumbaga, top nga ng net worth si Juggernaut mga hanggang 20 minutes nung game natin eh. Kaso nga lang, the moment kasi na nagkaroon na ng Aghanim Scepter plus Blink Dagger itong si Eurus, hindi na siya tumigil sa kakahanap at kakahanap ng kills. Tingnan natin yung timing. 15 ata yun. Ayun. 16. After nito, Bena, namayagpag na yun eh. Ito ba, 2-1-2 siya dyan. Bang, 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 bang. Sunod na. Bumili pa pala siya ng gem, tapos binigay niya sa mga support. Ayaw mo naman. Oo. Sobra, sobra lang kasi Papa. At saka, natatiming nila palagi yung Lotus Orb dito kay Night Stalker eh. Kasi si... Asper Kuya Nick. Si ano dito, si RTC, pinabato lang yung Omni Slash niya kay Eurus. And napansin nyo ng VG Gaming. So ang ginawa nila, yung Lotus Orb naman, binibigay at binibigay lang nila kay Eurus. Pero ako yun ang ano, yun yung ano ko doon, yung... Itong mano. Yung turning point of the game. Yung Omni Slash ni... ni RTC na... Na Lotus Orb. Na Lotus Orb. Kasi nagulo ko, sabi ko, wala namang OD, hindi naman lulubog. May Will-O-Wisp. May nakita mo yung NS gumaganon dun sa may puno, naglililipad siya saan, di ba? Paano? Cute lang. My God, my eyes. But anyways, yun na nga po ang naging kwento. Vivian, stop! Ano yun? Ano yun? May GPs. Nagulat ako. Oh, direct patingin nga ako nung ano, nung updated, ay hindi, kahit hindi updated, yung munang ano natin. Sorry guys, may GBs. Kinalabutan ako, umawak sa kamay ko. Paano? Kinalabutan ako. Anyways, ayun, nakikita natin sa screen ngayon yan, TNC and VG Gaming, maglalaro yan sa green, sa 23. Sabado. Okay. Sabado. Tapos, ang mga game, bukas, pahinga tayo guys, break muna. Ayan, pati naman dun sa event break. Unless may paturat place bukas. Ay, meron. Ayan. Yung Liquid and Alliance will be, yan, first game yan, IG and Beast Coast. Ayan, maglalaro rin yan. Tapos, iting yung Alliance ata is maglalaro agad versus ito, Evil Geniuses. And then, yun na, matatalo na dito. Ayan. Ayun, yung J-Storm. So, sa Sabado rin yan.
Tapos second game, third game, and then yung finals, dalawang game lang tayo. Okay? Sa linggo na. Teka lang, tanong muna natin kay Direk. Direk, meron pa tayong ano? After nito, wala na? All good, okay. So, ayun nga. I think we're all good now. Quick shoutouts muna sa lahat ng nandyan. Sila Kerwin Di Macale, Jack Nabwa. Hey, Mark Aldrin. Hello. Mark Ando. Ayan, Warren. Oh, King Hector. King Hector, araw po. Si Sed Turcator. Ayan, nandyan. Mark, sino pa ba? Miggy Pereira. Hello kay Miggy. Shoutout kay Antonio na nanggulat. No, Patrick Joseph Hanes. Sino pa ba? Yamaru. Hello. Clifford hello. Bacon. Clifford. Hello. Ayan, lahat. Bacon. Good oh my evening. God. Yan, Gilbert Torres. Yun, maraming salamat sa inyo. Ang dami naghahanap kayo ito. At nako, baka tulog na. Oo. Shelbert Cullen. Yan. Sa susunod na, coverage natin siguro ang yung The Answer. Alright? Yun si, ano, Japanese yes. Something. Yes. Oo. Yes. Ray Malpusin. Mark Jesse Azur. Sino pa ba? Mark Aldrin Escalante. Julia BL. Lahat. Yan, lahat ng nandyan. No. Okay, Jeff Guevara, lahat. Jeff yun. Guevara, hi kay Garyan, Amart Fernandez, kay si Bibian. Paolo, si Bibian, mamaya Bibian. Anyways, ayan, maraming salamat sa lahat ng nanood. Nag-like, nag-share, nakikomment dyan, nakipagkulitan, nagbigay ng stars, lahat kayo, maraming salamat. So, kita-kits ulit tayo sa... Sabado. Friday. Wednesday pa lang ngayon, okay? Friday po. Make sure na naka-notify kayo sa Kuya Nick para makita niyo mga posters and also yung ano schedule of games. Oh. Okay? Para kung kailangan yung e-sippers, syempre dapat yung e-sippers 'yan. Hindi lang basta naka-notify, okay? So, I think we're all good, guys. Dayan, check ano? Nyo na rin yung page ko, guys. Nag-stream ako every day. Andiyan sa pinned comment, Dayanara Gaming. Thank you so much. Ako din, hindi ako nag-stream pero nandiyan yung page ko. Like nyo lang. Maraming salamat. Memes. Okay, para sa mga memes, Twice and Dota updates. Pero yun, sa ngalan ng ating TD na nagpagod din ngayon, maraming salamat. So mag-out na kami. Kami ang mga naging shoutcaster nyo for this game. My name is Narain. And I am Dainara. #Carbonara now signing off.